Ayan guys, oh, ito yung mga linipad na mga yero nila, oh. Galing dun sa bahay nila. Ito yung mga linipad na inipon na. Oh, yung mga linipad na iba. Ang daming linipad. Sum. Ayan guys. Ayan guys, oh. Natumbahan yung bahay ng mama ko ng ng puno, ng nyug. Kasi yung pinatanggal nila, yun dun sa harap. Nakalimutan ipatanggal itong sa bandang likod. Ayun, oh, daming buko sa taas, oh. Grabe talaga yung lakas ni dito pa talaga natumba sa sa kusina ng mama ko.